friendships. Okay, for today, we're going to try the latest craze ngayon sa social media. Ito ang tinatawag natin baked sushi. So, ilang buwan ko yung pinigilan yung sarili ko mag-order. So, ito. Let us try. Malaki din pala, no, yung isang pan. Isang medium-sized pan. Meron siyang free nori. Dalawa. So, let's try this baked sushi from Hungry AZ. Buksan na natin. So, medyo tumabingi lang siya, no? Siguro sa rider. Dapat naka-flat siya dito. Hindi ko tuloy mapicturean. But it smells nice. Naaamoy ko yung kani, yung mangga, nori, sushi, of course. Kani salad yung nasa ilalim. May mangga, may crab sticks. And then, may special instruction pala pagkain ito. Akala ko mag-sauce pa lang ng ng kutsara tsaka kainin mo para siyang salad or baked mac. So, ito pagkain. Subukan natin. Get 1 sheet of nori and make a full scoop. So, may free siyang nori. 2 pack. Okay. One nori. Okay. Get 1 scoop. Here's my scoop. Then you wrap it. Di ba masyadong marami? And then, ang sarap. May cheese. Maraming salmon. Salmon.